Alagang Sen Marketing. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District, Side Danom at Bilay. Ang gapulay mas ondakap ni od kiwala na sarilin koneksyon na Danom at Abong. Pamana Water Corporation, Dagupan City. Para sa kabatiran ng mga customers, may mga collection centers ang Pamana Water Corporation. Sa DCWD Compound, Tambak, Dagupan City. Herrero Perez Satellite Office beside the Barangay Hall. Queen Bank with account name Pamana Water Corporation, Dagupan City. UCPB account name Pamana Water. 7-Eleven Easy Pay, Paymaya, GCash. Pamana Water Corporation. Para sa mga new connections, mayroon silang promo ngayon sa pamagitan ng Easy Pay Installment Program. Initial payment of 1,340 pesos only. For more details, you may contact 0917-842-8653 for Globe, 0968-678-6060 for Smart. Saidanom at Bilay. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District, Saidanom at Bilay. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapaki-pakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Tuwing umaga, makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Sa gitna ng aksyon, Naaresto ng mga ente ng Bureau of Immigration ng pedophiliang Japanese national. sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Karapatan ng sinuman na kumandidato sa anumang posisyon ng gobyerno. Laksyoto ng Malacanang. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Binaliwala lamang ng mga militanteng mga congressmen ang kautusan ni Pangulong GMA sa EFCN. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Radyo Balita! Kalipunan ng mga maiinit, naglalagablab at umuusok na mga balitang lokal, nasyonal, international, weather, showbiz, sports, human interest at iba pa na nakalap sa bulwagang pambalitaan ng DWCM. Aksyon Radyo Pangasinan. Aksyon Radyo Balita. At ngayon, narito ang inyong tagapagbalita. Magandang mga Pilipinas, mga kaaksyon na imbang nabigat kayo. May masantos yung balik sa kabasaran sa kinami. Araw ngayon ng Huwebes, August 13, 2026, sumasa niyo po ang Aksyon Radyo Balita. Ako po nyo nakapagbalita ng ibang ito, Aksyon na kabasara pasyon at sa ating Master Control na ariyan po, Aksyon Kenneth Villanueva. Para po sa ating mga ulo ng balita ngayong umaga sa ating balita lokal, relief at health assistance sa hatid sa mahigit 1,000 pamilya sa Barangay Herrero Perez ng lungsod ng Dagupan. DSWD nagatid ng mahigit 5,000 relief items sa mga LGU sa Region 1. Mga residente sa binahang lugar sa bayan ng Calasiao inilika sa sports complex. San Nicolas LGU mamahagi na supplemental feeding supplies sa child development centers. At Dagupan Police pinatigil ang illegal pistolet operation sa gitna ng baha. Lalaking child in conflict with the law na huli matapos umano'y pagnanakaw sa isang tindahan sa bayan ng Alcala. Dalawang babae arestado naman sa buy-bust operation, 4.8 grams ng hinihinalang shabu na kumpiska. At 3 katao arestado naman sa drop game sa bayan ng Sison at suspect sa illegal na droga kalabos na naman sa buy-bust operation sa bayan ng Bautista. Para naman sa ating balitang pambansa, mga kaibigan, mga ka-action po natin, unemployment rate pwede umanong umakyat sa mahigit 5% ayon sa mga otoridad. At sabi ng COMELEC na 8 billion pesos umano ang maaaring masayang kapag pinagpaliban umano ang barangay at ang SK election. Balita naman sa bayong dagat, mga kaaksyon, bilang naman namatay sa malakas na rindol sa Colombia umakyat na sa 241. Para naman sa ating balitang showbiz, si Spider-Man Brand New Day pumaldo sa Pinoy fans matapos tumabo ng 1 billion pesos sa takilya.
At sa ating balitang pampalakasan, MPBL rerebihin daw ang 12-minute scoring drought ng Mindoro, mga ka-aksyon po natin. Muli sa inyo po ang Aksyon Radyo Balita, kasama ko ninyo Aksyon Kapsal Pasyon at sa ating Master Control, nariyan po Aksyon Kenneth Villanueva. Para sa ating mga balita ngayong umaga sa ating balitang lokal, hindi lamang food assistance kundi maging health intervention ang sinabay sa relief operations para sa mahigit 1,260 na mga pamilya na naapektuhan ng Southwest Monsoon o Habagat at ng mga nagdaang bagyo sa Barangay Hero Perez, Dagupan City. Isinagawa kahapon na Miyerkules August 12 ang pamamahagi ng Family Food Packs o FFPs mula sa DSWD bilang tugon sa agarang pangangailangan ng mga pamilyang naapektuhan sa pagbaha at ng masamang panahon. Kasabay ng distribution ng food packs na mahagi rin ng doxycycline bilang bahagi ng mga hakbang laban sa leptospirosis na isang sakit na maaaring makuha matapos malantad sa tubig baha na kontaminado ng bakterya. Nagbigay naman ng paalaala ang Dagupan City Health Office hinggil sa tamang pag-inom ng gamot at iba pang pag-iingat laban sa leptospirosis, waterborne diseases at iba pang sakit na maaaring kumalat kasunod ng pagbaha. Naging mabilis naman ang relief operations dahil sa pakikipagtulungan ng iba't ibang tanggapan at grupo kabilang na si Vice Mayor Dean Brian Coa, DSWD Angels in Red Vest, Dagupan City RRMO, Barangay Hero Perez at ng Dagupan City Health Office. Nakibahagi rin ang mga voluntaryo ng barangay upang mapabilis ang pamamahagi ng ayuda at matiyak na makakarating ito sa mga pamilyang nangangailangan. Samantala, pinasalamatan naman ang lokal na pamahalaan ng DSWD at yung Secretary Rex Gatchalian para sa kanilang mabilis sa pagtugon sa pangangailangan ng mga residenteng naapektuhan ng habagat at ng mga nagdaang bagyo sa lungsod ng Dagupan. Bukod pa sa agarang pagtugon ng gutom at pang-araw-araw na pangangailangan, binigyang din sa operasyon ng kahalagahan ng kalusugan at pag-iwas sa sakit habang patuloy na bumabangon ng mga komunidad mula sa epekto ng mga pagbaha. Samantala naman mga ka-aksyon, bukod naman sa Barangay Hero Perez, mahigit na 1,360 na pamilya rin sa Barangay Bacayao Sur nakatanggap ng family food packs mula sa DSWD bilang bahagi rin ng patuloy na relief operations para sa mga residenteng naapektuhan ng habagat at ng mga nagdaang mga bagyo. Isinagawan distribution sa pamunan ng DSWD Relief Operation Team na naghatid naman ng pangunahing pangangailangan sa mga pamilya na nangangailangan ng agarang tulong matapos ang epekto ng sama-samang sama ng mga panahon. Samantala naman mga ka-aksyon, sa buong Rehiyon 1 naman, umabot naman sa 5,087 na food at non-food relief items ang naipamahagi na ng DSWD Field Office 1 bilang dagdag suporta sa relief operations ng mga LGU sa Ilocos Region. Ayon sa report ng DSWD, nakapagpamahagi ng ahensya ng 409 na family food packs sa Ilocos Sur, habang mahigit 3,000 naman sa La Union at mahigit 10,000 naman sa lalawigan ng Pangasinan. Kabilang sa mga food items ang family food packs at ready-to-eat food packs, habang kabilang naman sa non-food items sa mga tinatawag na sleeping kits, hygiene kits, kitchen kits at laminated sacks. Bago pa man ang mga weather disturbance, nakaposisyon ng DSWD ng kabuang 143,705 na food packs o non-food items na maaaring ipamahagi sa mga LGU na nangangailangan ng augmentation o tulong. Kasama rito ang 113,208 na family food packs, 13,109 na kahon ng ready-to-eat food, 12,699 na non-food items, at mahigit 4,000 na tig-1 litrong bote ng inuming tubig. Nakapwesto na rin ang mga ito sa regional warehouse, 2 satellite warehouse at 26 na aktibong relief prepositioning areas sa buong Region 1. Para sa kaalaman ng lahat, ang bawat pinapamigay na family food pack ay naglalaman ng 6 na kilo ng bigas, 4 na lata ng tuna, 4 na lata ng corned beef, 2 lata ng sardinas, 5 sachet ng instant coffee at 5 sachet ng cereal drink. Meron ding mahigit 2.5 million pesos na standby subsidy funds ang DSWD Ilocos Office para sa pagtugon sa mga pangangailangan kung sakaling magkaroon ng kalamidad o ng emergency. Sa ilalim ng Republic Act 10121 o mas kaila bilang Philippine Disaster Risk Reduction and Management Act, ang mga LGU ang nagsisilbing unang linya ng depensa sa panahon ng kalamidad at may pangunahing responsibilidad sa agarang disaster response at risk reduction programs. Ayon sa DSWD Administrative Order No. 2 Series of 2021, nagbibigay ang DSWD ng augmentation sa food at non-food items kapag naubos na ang resources ng mga LGU. Gayunpaman, sinabi ni DSWD Ilocos Region Director Marie Angela Gupalan na nananatiling handa ang ahensya na tumulong sa mga LGU ayon sa kanilang mga pangangailangan.
Samantala sa bayan naman ng Kalasyaw, ilang mga residente ng mga binahang lugar sa naturang bayan ang patuloy na inililikas ngayong araw dahil nananatiling mataas ang antas ng tubig baha dulot na nagdaang bagyo at ng habagat. Isinagawa ang paglikas sa tulong ng WASAR Team, katuwang ang Philippine Army 71st Infantry Battalion, Pangasinan PDRMO at ng Provincial Engineering Office. Kabilang sa mga lugar na patuloy na nakakaranas pa rin ng mataas na tubig ay ang mga barangay ng Lasip, Mancop, Longos at Lumbang, partikular na mga komunidad na malapit sa ilog at mababang mga lugar. Dahil dito inilikas sa mga residenteng nasa mga apektadong lugar, dinala rin sa Kalasyaw Sports Complex na nagsisilbing evacuation site. Samantala naman mga kaaksyon, ngayong araw, Huwebes, August 13, magsasagawa ang LGU ng San Nicolas ng pamamahagi ng mga pagkain at iba pang supply para sa mga supplemental feeding program ng mga Child Development Centers. Isasagawa ang distribution ngayong alas 9 ng umaga sa Municipal Auditorium bilang bahagi ng patuloy na programa ng lokal na pamahalaan upang matiyak ang pagkakaroon ng masustansya at balansing pagkain para sa mga bata. Kabilang sa pamamahaging pagkain ng mga karne katulad ng baboy, manok, bangus at tuna, mga gulay gaya ng patatas, kalabasa, talong at repolyo at mga pagkaing butil kabilang ng mga bigas, sotanghon at spaghetti pasta. Kabilang rin sa mga kasamang supply ang gatas, butter at harina, gayon din ang iba pang pangunahing sangkap tulad ng itlog, breadcrumbs at ng mantika. Ayon pa sa LGU, layo din ang supplemental feeding program na makatulong sa paglaki, kalusugan at pagkatuto ng mga batang nasa pangangalaga ng mga Child Development Centers o CDC. Bahagi rin ang inisyatiba ng patuloy na ginagawang pagsisikap ng pamahalaang bayan na itaguyod ang wastong nutrisyon, kalusugan at food security para sa mga bata sa bayan ng San Nicolas. Samantala naman, sa kabila ng malawakang pagbaha dulot ng bagyong Maymay at ng habagat, pagpapatuloy ang Dagupan City Police Office sa pagpapatupad ng ordinansa para sa kaligtasan ng publiko at kapakanan ng mga kabataan. Nito nakaraang araw, nagsagawa ng verification operation ng mga tauhan ng Police Station 4 ng Dagupan sa ilalim ng pamumuno ni Police Major Vladimir Austria, Station Commander, katuwang ang mga opisyal ng Barangay Maluwad sa nasabing barangay. Sa isinagawang operasyon, nakumpirma ng otoridad ang patuloy na operasyon ng isang piso rate establishment na dati nang binigyan ng former closure notice dahil sa paglabag City Ordinance number 2383-2026 o illegal piso rate operation. Sa loob ng establishmento, natalusan ng mga pulis ang isang minor de edad na aktibong naglalaro. Agad itong isinasikaso at sinsunod na rin sa Child Protection and Welfare Protocols at ligtas na pinagkatiwala sa mga opisyal ng barangay bago muling iuwi sa kanilang mga magulang o guardian. Samantala, 2 coin-operated computer units naman ang nakumpiska ng otoridad dahil sa paglabag sa nasabing ordinansa. Ang mga nakumpiskang kagamitan ay isinasailalim naman sa kaukulang dokumentasyon at dinala na rin sa impilan ng pulisya para sa safekeeping. Muling iginiit ni City Director Police Colonel Arnold Solomon ang matatag na paninindigan ng DCPO laban sa mga iligal na operasyon na maaaring makompromiso ang kapakanan at kaligtasan ng mga kabataan sa lungsod. Ayon kay Police Colonel Solomon, bahagi ng kanilang DCPO Bangus Initiative ang pagpapanatili ng pagiging maagap, tapat, may integridad at mabilis na pagtugon sa pangangailangan ng publiko. Samantala naman mga kaibigan, mga kaaksyon, dumako naman tayo sa bayan ng Bayambang. Mas pinaigting ng lokal na pamahalaan ng Bayambang ang mga programang nakatuon sa pangangalaga ng kalikasan, paghahanda sa sakuna at pagpapalakas ng sektor ng agrikultura kasunod ng isinagawang 2Q sectoral meeting ng Bayambang Poverty Reduction Action Team o BPRAT kahapon noong August 12. Sa ginawang pagpupulong, binigyang diin ang mga programa na maaaring direktang makatulong sa kabuhayan ng mga residente habang tinutugunan ang mga hamon sa kapaligiran at disaster preparedness. Isa sa mga tampok ng programa ang planong Cash Trash Back kung saan maaaring makatanggap ng cash return o food pack sa mga mamamayan kapalit ng kanilang mga recyclable materials. Layon din itong maihikayat ang komunidad na maging aktibo sa waste segregation at recycling habang nagkakaroon naman ng karagdagang benepisyo ang mga kalahok. Sa sektor naman ng agrikultura, tinalakay ang planong Tobacco Production Program na popundohan ng municipal government. Sa ilalim nito, inaasahang may kinabang ang mga magsasakang lalahok sa programa mula sa kita ng kanilang produksyon. Samantala, pinagmalaki rin na pagpupulong ang tagumpay ng isang scholar mula Barangay Tampog na nagtapos naman bilang cum laude sa kursong Bachelor of Science in Fisheries and Aquatic Sciences sa PSU Binmali Campus. Ito ay sa ilalim ng scholarship program ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR. Para sa mga opisyal,
Patunay ang naturang tagumpay na ang suporta sa edukasyon at pagpapaunlad ng kaalaman sa agrikultura at pangisdaan ay maaaring maging daan sa mas matatag na kabuhayan ng mga kabataan sa pamilya sa komunidad. Pinangunahan naman din ang Municipal Administrator Attorney Rodelyn Regini Sagarino Vidad at Municipal Environment and Natural Resources Officer Menro Malintorio ang pagpupulong kung saan naglatag din sila ng rekomendasyon upang higit pang mapahusay ang pagpapatupad sa kanilang mga programa. Ay, mga ka-action natin, meron tayong magandang balita ho rito mga sir, mga boss chief manager amo, ha? Hinihikayat ng pamunuan ng SM City Ordoneta Central ang mga residente ng Pangasinan at mga kalapit na lalawigan na samantalahin ang kanilang 3 araw na sale na gaganapin ngayong Biyernes hanggang Linggo. August 14 to 16 po yan. Ayon kay Abraham Ricdem, Mall Manager ng SM City Ordoneta Central, tampok sa 3-day sale ang malaking diskwento sa iba't ibang produkto mula sa SM Store, Watson's, Ace Hardware, SM Supermarket, The Sports Central at iba pang tenants ng naturang mall. Umaabot umano 70% ang discount mga kaibigan, mga ka-action. Oy, panalo yan sir ha? Mula sa iba't ibang produkto, mula dyan sa mga lugar ko na yan. Umaabot din ng 70% discount ang mga discount sa ilang produkto, habang hanggang 85% naman daw ang markdown sa piling home items. Gaya po yan mga kaibigan, mga ka-action, ng mga sofa at ng mga cabinet. May mga tindahan din na nag-aalok ng buy one take one at buy one take two o buy one take one promos din. Uy, pambihira to sir ha. Parang hirap tumanggi rito, Action Kenneth ha, sa balita na ito ha. Ito pa mga kaibigan ha. Kabilang din sa mga available and discounted grocery packs para sa mga pamilyang nais makatipid sa kanilang mga pangunahing mga pangangailangan. Para naman sa mga customer na nais sumali sa electronic raffle, maaaring magkaroon ng pagkakataong manalo ng Suzuki Fronex GLX 80 Hybrid. Ay, pambihira ha? Kailangan lamang ng 1,000 pesos na minimum na halaga ng accumulated receipts mula sa participating tenants upang makakuha ng isang raffle entry. Maaari naman makisali ang mga customer ng SM Food Court gamit ang 150 peso receipt alinsunod sa tinakdang mechanics ng kanilang raffle. May special ding early access ngayong Huwebes, August 13 mula alas 10 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi para sa SM Prestige Card holders na may karagdagang pribilehyo at promos. Samantala, bukas naman ang mall para sa publiko mula alas 10 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi sa 3 araw ng sale. Meron ding buy now, pay later offer sa SM Store na may zero interest para sa mga kwalipikadong customer. Gamit ang credit card o in-house financing at mga participating banks gaya ng BDO, RCBC, Metro Bank at Security Bank. Depende sa mga kondisyon ng promo. Bukod sa shopping promos, patuloy din ang operasyon ng SM Cinema kabilang ang pagpapalabas ng Spider-Man Brand New Day. Meron ding espesyal na programa para sa mga senior citizens na residente ng Ordoneta City. Ayon kay Balikdem, matapos ang unang 2 linggo ng pagpapalabas ng mga blockbuster movie ay may libreng movie screenings para sa mga kwalipikadong senior citizen tuwing Lunes at Martes. Basta may dalang valid senior citizen ID o card at naaayon sa programa ng sinihan. Ibig sabihin, yung mga lolo natin, Action Kenneth, pwede manood ng Spider-Man, ha? Binigyang din ng Balikdem ang pagiging accessible ng mall para sa mga customers, lalo na sa parking. Meron itong covered parking at open parking areas tabi ng SM Store. Ayon pa sa mall management, hindi binabaha ang kanilang parking areas at patuloy daw nilang pinanatiling seguridad at kaligtasan ng mga customers. Kasabay nito, sinabi ni Balikdem na patuloy din nakikisang SM City Ordoneta Central sa mga community initiatives, kabilang ng pagtulong sa mga residenteng naapektuhan ng pagbaha. Aniya, nagkaroon na rin ng overnight parking assistance bilang bahagi ng kanilang corporate social responsibility program noong nakaraang mga pag-ulan. Kinilala rin ng SM City Ordoneta Central bilang ng Philippine Foundation for the Rehabilitation of the Disabled o PFRD bilang isang PWD-friendly establishment of the year, kabilang ang isang special citation mula mismo sa Office of the President. Nangiyahan din Balikdem ang mga residente mula sa Pangasinan, Baguio, La Union at mga karatig bayan at lungsod na pumunta at bisitahin ng SM City Ordoneta Central at samantalahin ang kanilang mga handog sa kanilang 3-day sale.
Okay, mga kaibigan, mga kaaksyon, babalik tayo sa ating mga talakayan. Balitaan po natin, mga kaaksyon, ang oras po natin, alas 7:25 ng umaga. Mamaya abangan ninyo sa ating mga police reports. Lalaking child in conflict with the law na huli matapos ang umano'y pagdanakot sa tindahan sa Alcala. Yan yung pa mga balita sa mga balita ng Aksyon Radyo Balita. Oras 7:25 ng umaga. Diyan lang kayo. Aksyon Radyo Balita. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. MX3. Dito ako bilib. Sa radyo lang kaya ng budget namin. Napunta na kasi sa produkto. Champion, dapat po sa inyo. Aksyon Radyo. Araw-araw, MX3 para extraordinary. With alpha, beta, gamma na sangkap nito. Tunay, original at natural na suplemento. With MX3, so coffee and tea. With MX3, it's for you and me. With MX3, dito ako bilib. I am Dulce, your power singing diva. Sa MX3 capsule, dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin, napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad, pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Ang kinis na niya? In fairness, nag-glow up. May budget. So solid, White Rose Papaya, wow, White Roses. White Rose Papaya, wow, White Roses. White Rose Papaya, may glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of 2. White Rose Papaya. Puti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protectado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protectado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Nanlapo ang #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato, kaldero. Tanggaling for everyday. Untan no say dishwashing paste at Smart. Walay double tanggaling formula. Tanggal galing susebo tan bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linis sukada pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. I am Venus Ra, a beauty queen, youth advocate, and a servant of God. I use my voice now to spread the word of God. Of course, with the help of MX3 capsule. Sa MX3, dito ako bilib. Goodbye to me, Masha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Masha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Patuloy kang nakikinig sa palatuntunan. Aksyon Radyo Balita. Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM. Aksyon Radyo Pangasinan.
Aksyon Radyo. Police Report. Nagbabalik po mga ka-aksyon ng Aksyon Radyo Balita. Kasama niya pa rin po ang Sunay Pasura sa ating Master Control. Nariyan po, Aksyon Kenneth Villanueva. Tuloy-tuloy tayo sa mga balitaan para naman sa mga police reports ngayong araw. Isang lalaking child in conflict with the law o CICL o ibig sabihin isang bata na may record na ng criminal activities ang nasa pangalagang muli ng mga otoridad matapos sumanong magnakaw na naman ng pera sa isang tindahan sa bayan ng Alcala. Umalis sumanon dalawang may-ari ng tindahan na isang 55 anyos sa babae at 56 anyos na lalaki nang hindi na ikandado ang pintuan ng kanilang establishmento. Sinamantala umano ng bata ang pagkakataon at pumasok sa harapang pintuan ng tindahan bago kinuha ang pera na nakalagay sa loob ng isang arinola. Hindi matukoy ng mga biktima ang eksaktong halaga ng perang umano'y natangay. Agad namang rumesponde ang mga tauhan ng Alcala PNP matapos iulat ang insidente baladang alas 2:55 ng hapon. Dahil dito ay nagsagawa ng follow-up operation ng motoridad at nagresulta naman sa pagkakakuha sa kustudiya ng naturang bata. Na-recover mula sa kanya ang mahigit 1,000 pisong cash sa iba't ibang denomination, gayon din ang isang kutsilyo. Dinala ang bata kay Dr. Shirante Paraino, ang Municipal Health Officer ng Alcala, para sa medical examination at dinala naman sa himpilan ng pulisya para sa kaukulang disposisyon at sunod naman sa umiiral na batas. Sa lungsod ng San Carlos, mga kaibigan, mga ka-aksyon natin, dalawang babae naman ang nakalabos matapos ang isang buy-bust operation ng mga otoridad na isinagawa ng mga tauhan, mga kaibigan, mga ka-aksyon. Sa lungsod ng San Carlos, ayon sa pulisya, mga kaibigan, kapwa ho inaresto ang dalawang suspect na nasa edad 35 at 37, parehong walang asawa at walang trabaho. Ang unang suspect ay tubong Balintawak, Quezon City at kasalukuyan naninirahan naman sa San Carlos City, habang ay kalawang suspect naman ay tubong Bayambang at kasalukuyang residente rin ng San Carlos City. Nakumpiska sa operasyon ang 4.8 grams, mga kaibigan, mga ka-aksyon, ng suspected shabu at na nagkakahalaga po ng tinatayang 32,000 pesos batay sa kanilang standard drug price. Ang hinihinalang illegal na droga ay nakalagay sa dalawang heat-sealed transparent plastic sachet na umano'y bahagi ng isinagawang bentahan at pag-iingat. Na-recover din ang buy-bust money at ang boodle money, isang Android phone, isang kulay pink na coin purse at isang kulay itim na plastic na pinaglagyan ng suspected drugs. Nakakulong na ngayon ang mga suspect at nasampahan na rin ng kaukulang kaso. Alright, maaksyong umaga po muli, mga ka-aksyon. Nagbabalik tayo sa ating programa. Isang 51 anyos naman na lalaki ang naserbisyohan ng warrant of arrest ng motoridad kaugnay ng kasong murder habang ito ay nakakulong na sa himpilan ng BJMP. Bandang 8:45 ng gabi nang isagawa ang mga tauhan ng 105th Maneuver Company ng Regional Mobile Force Battalion 1 bilang lead unit kasamang intelligence tracker team at ng Dagupan City PNP ang pagsisilbi ng naturang waranta. Ang 51 anyos na akusado na walang trabaho at residente ng Dagupan City ay naharap na sa kasong murder. Ayon sa mga otoridad, walang inirekomendang piyansa para sa naturang kaso. Nananatili ang suspect sa kustudiya ng BJMP para sa kaukulang proseso ng korte sa kanyang kinakaharap na sala. Samantala naman, mga kaibigan, mga ka-aksyon, 3 individual naman ang naaresto naman ng mga tauhan ng Season PNP matapos sumanong maaktuhan sa isang illegal drop ball gambling activity sa isang lamay. Ay, pambira, pati lamay, may drop ball na, ha? Bandang alas 8 ng gabi nang makatanggap ng ulat ang Season PNP hinggil sa umano'y operasyon ng drop ball sa isang lamay. Agad namang rumesponde ang mga pulis at dumating sa lugar bandang alas 9:15 ng gabi. Ayon sa pulisya, naaresto ang maintainer at operator ng nasabing sugal habang nakatakas naman ng ilang bettors at nakaiwas naman sa pag-aresto. Nakumpiska sa lugar ang isang drop ball frame, isang bandiha, 4 na tayangan, isang embudo, isang plastic canister na naglalaman ng 10 ping-pong balls, 2 open wrench at isang ping-pong ball picker. Isinagawa sa mismong lugar ang pagmamarka at inventaryo ng mga nakumpiskang kagamitan. Dinala naman sa himpilan ng pulisya ang mga individual na naaresto kasama ng mga nakumpiskang ebidensya.
patuloy ang ginagawang operasyon ng mga otoridad para masawata ang illegal na sugal sa iba't ibang bahagi ng lalawigan ng Pangasinan. Sa bayan naman ng Bautista, nako sa amin to, kay lola ko to, kay mama ko to. Arestado ang isang 27 anyos na lalaki matapos na isinagawang buy-bust operation ng Drug Enforcement Unit ng Bautista PNP. Ang suspect na isang may asawa at window installer at high school graduate at residente ng Bautista ay naaresto matapos umanong makabili sa kanya ng mga operatiba ng illegal na droga. Nakumpiska sa operasyon ng dalawang heat shield transparent plastic sachet na naglalaman ng tinatayang 1.1 grams ang suspected shabu na may standard drug price na mahigit 7,000 piso. Na-recover din ang buy-bust money at ang boodle money na katuwang nito. Gayon din ay nakuha rin sa kanyang isang Yamaha na motorsiklo na sinasabing ginagamit ito sa kanyang mga transaksyon. Ayon sa pulisya, isinagawa sa lugar ng inventaryo at pagmamarka sa mga ebidensya at nakakulong na rin ngayon ang suspect at kinakaharap ang kaukulang kaso. Para naman sa ating karagdagang balita, sa ating balitang pambansa mga kaaksyon, maaari umanong mawaldas o masayang na lang ang 8 billion pesos na ginastos na ng COMELEC para sa barangay at SK elections ngayong 2026 kung sakali na ito ay muling ipagpapaliban. Yan ay ayon kay COMELEC Chairperson George Garcia. Sa isang press conference kahapon, araw ng Miyerkules, sinabi ni Garcia na nakalaan ng kabuang 19 billion pesos na budget para sa barangay at SK elections kung saan 8 billion na rito ang nagastos na ng COMELEC. Ang natitirang 11 billion pesos ay nakalaan naman para sa honorarium ng mga guro na magsisilbing election workers, training at deployment expenses. Ani Garcia, malaking bahagi ng 8 billion pesos na nagastos ay napunta sa mga kagamitan. Ilan sa mga gamit katulad ng ballpen at indelible ink ay maaaring hindi na mapakinabangan kapag natagalan pang muli o na-delay muli ang halalan. Nakatakda ngayong November 2, 2026 ang barangay at SK elections. At kung maaprobahan ng postponement na nangangamoy postponement muli, eto na ang ikalawang pagkakataon na maaantala ang nasabing halalan. Nakatakda ng muli ang barangay at SK elections noong 2025 pero ito'y inilipat sa 2026 sa pamamagitan ng batas na ipinasa sa Kongreso. Iginit naman ni Garcia mga kaaksyon ang kahalagahan ng regular na halalan upang magkaroon ng katiyakan sa pamamahala at pagbabago ng liderato sa barangay. Samantala naman mga ka-aksyon natin, inaasahang tataas sa higit 5% ang unemployment rate o bilang ng mga walang trabaho sa bansa ngayong taon sa record na hindi pa nakikita simula noong tumama ang COVID-19 pandemic. Sa report ng Manila Bulletin, ilan sa mga salik na maaaring makaapekto at maka-impluwensya rito ay ang external at domestic challenges na kinakaharap umano ng bansa. Ayon sa ulat, pumalo sa pagitan ng 5.3% hanggang 5.8% ang adjusted unemployment rate projection para sa taong 2026 na mas mataas sa naunang projection na 4 to 5% lamang. Nakikita namang babalik umano sa 4 to 5% ang unemployment rate para sa taong 2027 hanggang 2029. Base pa sa record, umabot na sa 4.7% ang average employment rate itong 2025 lamang. Mababasa rin sa report ng naturang outlook pagdating sa unemployment rate ay nanggagaling sa inaasang average inflation rate na maaaring maglaro sa pagitan ng 6% to 7% ngayong taong ito, kasabay ang pagbagal ng economic growth ng bansa sa pagitan ng 3.5 to 4.5% sa parehong taon. Kaugnay nito, maalala nito lamang unang linggo ng August ay naglabas ang PSA ng mga datos hinggil sa pinakahuling estado ng inflation rate, unemployment rate at gross domestic product ng Pilipinas. Ayon sa PSA, umabot sa 6.2% ang inflation rate ng bansa para sa buwan ng July 2026 at ito'y bahagyang mababa sa 6.4% nitong June 2026. Sa usapin naman ng mga Pinoy na walang trabaho mga kaaksyon, pumalo na ito sa 4.9% o 2.59 million na individual noong June 2026. Ito'y tumaas compared sa 4.8% nitong May 2026. Ayon sa ahensya, bumagal din daw ang economic growth ng bansa na maituturing bilang isang new post-pandemic low. Pumalo kasi ang GDP ng bansa sa 2.3% lang para sa second quarter ng 2026 na mas mababa rin sa 2.8% noong first quarter ng parehong taon. Pag-amin naman ng palasyo ng Malacanang, nagugat daw ang economic growth, slowdown, bunsod ng korupsyon at ng gulo sa gitnang silangan o Middle East. Kumako naman tayo sa ating balita sa ibayong dagat mga ka-aksyon.
Patuloy ang ginagawang search and rescue operation sa kanlurang Colombia matapos ang 7.4 magnitude na lindol na itinuturing na pinakamalakas sa bansa sa loob ng 100 taon. Umabot sa 241 na ang bilang ng mga nasawi at mahigit 1,670 na ang nasugatan ayon sa mga lokal na otoridad. Marami ring residente ang nawalan ng tirahan matapos gumuho ang mga apartment, opisina at iba pang mga gusali. Sa mga lugar ng Pereira at Cali, maraming pamilyang natulog sa mga parke habang nagpapatuloy ang mga tinatawag na aftershocks. Gumamit na rin ang mga rescuer ng crane, search dogs at mabibigat na mga makinarya upang hanapin ang mga posibleng buhay pa sa ilalim ng mga guho habang tumulong na rin ang mga voluntaryo sa mano-manong paglilinis ng mga debris. Ayon kay Beatriz Arcoz na natrap kasama ng kanyang asawa at ina sa gumuhong kondominium, bigla na lang bumagsak ang kanilang bahay ng maganap ang lindol at isang oras mahigit ang kinailangan bago pa raw sila makalabas. Samantala naman mga kaibigan, sa lugar ng Cali, sinabi ng isang voluntaryo na ang isa sa mga rescuer ay nagsabi sa kanila na mag-whistle o pumito lamang kung may nabubuhay pa at may pumito naman pabalik. Kaya naman agad silang ne-rescue mga ka-action po natin. Ay naman sa Hospital Universitario del Valle sa Cali, gumuho ang bahagi ng pagamutan. Kaya inilipat ang mga pasyente sa parking lot at doon ginagamot. Bumaba ang kapasidad ng pagamutan. Mula 590 patients ay 350 na lamang ang kayang alagaan ng mga ito. Nagdeklara na rin ng state of calamity si Pangulong Abelardo de la Espriella ng Colombia at nangako magbibigay ng rent subsidies sa mga apektadong mga pamilya. Nagbigay na rin ng USA ng $15.5 million na emergency aid habang maraming bansa rin nagpahayag ng kanilang suporta at alok ng mga tulong. Patuloy pa rin ang nagaganap na aftershock sa bansang Colombia at hindi pa rin tumitigil ang mga rescuers sa paghahanap ng mga posibleng nakaligtas sa ilalim ng malalaking mga guho. Aksyon Radyo. Showbiz Balita. Para naman sa ating balitang showbiz, mga ka-aksyon, kumakot ng bilyong piso sa takilya ang superhero film ng Spider-Man Brand New Day. Matapos itong kumita sa Pilipinas sa mahigit 1 billion pesos sa loob lamang 12 araw. Ayon sa Columbia Pictures, umabot na sa 1,055,450,903 pesos ang kabuang kita ng ika-4 na Spider-Man movie na pinagbibidahan ng kamukha ko na si Tom Holland. Kalahain mo, ha? Nananatili naman sa isang mall sa Mandaluyong City ang may pinakamalaking kinita sa nasabing pelikula na 23.2 million pesos. Pambihirang yan, ha? Bunsod nito, dalawang record na ang hawak ng Spider-Man Brand New Day. Matapos itong kumita ng 96 million pesos sa opening day noong July 29 at makakuha ng halos kalahating bilyon sa unang 5 araw nito sa takilya. Nakaamba na ring maungasan ng nasabing pelikulang highest grossing film sa Pilipinas na Hello Love Again na kumita sa buong bansa ng 1.6 billion pesos. Habang tuluyan namang nalampasan ng Spider-Man Brand New Day ang iba pa mga pelikulang Pilipino na tumabo rin sa takilya katulad ng Rewind noong 2024 na kumita ng 924 million pesos. Hello Love Goodbye noong 2019 na may 880 million at The House of Us noong 2018 na kumita naman ng 810 million pesos. Aksyon Radyo. Sports News. Ating huling balita mga ka-aksyon ngayong araw na ito sa Balitang Pampalakasan. Pag-aaralan at iimbestigahan nila Maharlika Pilipinas Basketball League o MPBL Commissioner Emerson Orita ang isa na namang kaduda-dudang laban sa kanyang pinamumunuang profesional na liga. Ito ay matapos maganap ang isa na namang pangyayari na hindi naka-score ang isang kupunan sa mahabang oras na halos katulad sa kontrobersya ng naganap sa laban ng Bacolod Mascara kamakailan. Hindi nakaligtas sa mapanuri mga mata ng mga mahihilig sa basketball ang nangyari sa laban ng Mindoro Tamaraos na hindi naka-score sa loob ng 12 minuto kontra sa Marikina pero nagawa pa raw nitong manalo. Ang insidente ay pangalawa sa liga matapos mayugyog na may ilang linggo ng kontrobersya sa Bacolod na hindi naka-score sa loob ng 8 minuto. Kinapagduda pa ng mga tagasunod ng liga na matapos ang kawalan ng score ay nakabangon pa at nakabawi ang Mindoro. Agad na nag-viral ang pangyayari at nakakuha ng atensyon ng mga online at nagdulot ng mga tanong sa mga netizens. Ayon sa interview, sinabi ni Commissioner Emerson Oreta na pinagtutuunan daw ng League Analytics team ang nasabing laro. Napanood naman ni Oreta habang kasamang MPBL Technical Committee ang mismong laro at sinabi na sadyang hindi sumuko ang Mindoro at ipinagpatuloy daw ang paglalaro kahit hindi raw nakaka-score ang mga ito. Nako,
Alam mo, Action Kenneth, pan ka ba ng basketball? O nanonood ka ba ng mga liga, ha? Alam mo, kuminsan may mga tayaan din per quarter di ba? Siguro, investigado lang nila, no? At yan po mga kaibigan, aksyon ng kabuuan ng mga pinakauling balita ko natin ngayong umaga. Paalala muli mga kaibigan, mga kaksyon, may ilang mga lugar pa rin sa Guban City na baha pa rin hanggang ngayon. Kaya paalala sa mga tagapakinig ho natin mga kaibigan, mga ka-aksyon, patuloy hong nakatutok sa Aksyon Radio Pangasinan online at sa radyo para kayo po'y laging updated po mga kaibigan, mga ka-aksyon po natin. Paalala sa lahat, walang pasok sa Guban City ho ngayong araw, pati po government offices po mga kaibigan, mga ka-aksyon, so please mag-ingat-ingat po kayo. At yan pong kabuuan, pero wait lang, batiin natin si Madam Brenda de Guzman, patubat-tubat suuran ni Manny, kwanto. Ganyan talaga Madam, may habagat pa rin ho tayo at ang habagat po ay very normal po mga kaibigan na panakadaka ho mga pag-ulan at kuminsan nagsisilip nga hong haring araw pero mag-ingat-ingat pa rin po tayo mga kaibigan, mga ka-aksyon. Very important na tayo po nag-iingat mga kaibigan po natin dahil dire-diretso po ang pag-ulan at maaari pa rin ho tayo magkaroon po ng mga sakit katulad ng leptospirosis. Kaya ingat-ingat po kayo mga ka-aksyon ho natin. Shout out, out kay Tropa Mel Aguilar. Sir Mel, kailan tayo kakanta ulit sa video kaya? Shout out din kay Abraham Carrias Chuquina Sir ng Barangay Songkil, Lucy Deografia, Francisco Arsdon Jr., Bernard de Guzman, German Bruno, Chito Ana Quebral, Marifil Seniza at kay Manong Ed Puyawan. Maksyong umaga sa inyo. Maraming salamat. Siyempre, kaling pagdudog sa programa Aksyon Radyo Balita. At yan po mga aksyon ng kabuuan ng mga pinakauling balita ko natin ngayong araw. Sumasa niyo po ang Aksyon Radyo Balita. Nakasama rin niyo mga kaibigan. Aksyon na ikam sa napasyon at sa ating Master Control, Aksyon Kenneth Villanueva. Susunod ako ang MIB, mga isyu ng bayan. After niyan ay Kia, Kababayan in Action, Action Radyo Hataw, LAU, Love Notes Unlimited, BTH, Balik Top Hits, at Firing 9. At mamaya po, after niyan, All for Love with Biz for Love. Ito lamang po yan sa Action Radio Pangasinan, unang aksyon sa balita. Sama-sama tayo, Pilipino. Inyong napakinggan ang